Hi guys, today i-review ko and i-wear test itong Estee Lauder na Double Wear Radiant Concealer. Ito yung box and ito yung concealer itself. So basahin muna natin saglit yung nakalagay dito sa box. Maiksi lang naman. Sabi niya, Double Wear Radiant Concealer, Skin Loving Radiant Concealer nourishes with botanical extracts including camelina oil, chia extracts, bilberry seed oil, and kukui nut oil. Puro oil ha. Creamy comforting formula is seamlessly blendable, medium to full coverage. So nakapaglagay na ako ng eye cream ko and yung eye cream ko nahaluan ko na ng maracuja oil. Ilalagay ko yan sa description box below. So, eto siya guys. For some reason, hindi ko alam kung bakit, gustong-gusto ko yung mga concealer na container na medyo chubby. Parang ang dali kasing hawakan. I don't know. And merong feel na parang mabilis kang matatapos. Para siyang, oo nga no, para siyang yung Tarte. Siguro one of these days, i-compare ko din sila. So, eto siya guys. Mas malaki lang yung Tarte. Mas hawig siya dun sa may L'Oreal, yung bagong labas. Yata. Kunin ko mamaya. Pero, maglagay na muna tayo. So, nakahalo na guys yung maracuja oil dun sa may eye cream ha. Ulitin ko. Hindi ko na gagawin yung may eye cream, may maracuja yung isa wala. Parehas na may maracuja oil yan. Nakahalo dun sa may eye cream. Pink shade yung, yung kinuha ko. Kasi, mas parang nako-color correct niya yung under eye ko. Taas ng coverage niya guys. Ayan siya. Mabilis siyang mablend. And yung coverage niya, oo nga no, medium pero hindi siya medium na yung parang heavy medium. Hindi na ako magdo-double layer kasi alam niyo naman, hindi na tayo bagets. Baka mas lalo lang siyang mag-creasing. Tarte ba yung sinabi ko? What I meant is yung Too Faced. Sana Too Faced yung sinabi ko. Itong Born This Way, sobrang laki niya pala. Mas malapit siya sa may, ito siya. Ito yung Estee Lauder. Ito yung L'Oreal. So, hawig sila oh. Hawig sila ng laki. Yan. Pero, nakailang test na ako nito. Nakailang comparison na ako nito. This is the L'Oreal Infallible Full Wear. Basta review na ako nito, sort of. As much as I've tried, or as much as parang many times that I've tried, hindi talaga siya nag-work sa akin. Parang borderline pwede, pero mas marami pang concealers na mas okay sa kanya sa skin ko or sa under eye ko. Eto na guys yung concealer after na maset or matapos yung makeup. Ang ginamit kong pang set is itong Huda Beauty na Easy Bake Loose Baking and Setting Powder. Eto siya guys. As of the moment, wala naman akong hindi gusto. Wala naman akong nakikita na pangit. So, tignan natin guys later pagbalik ko. Yung buong eye area ko smooth. Maganda yung texture niya dito. Yung fault line ko lang sa magkabilang side, halata na siya, na-exaggerate na siya. For some reason, mas malalim yung fault line ko dito sa right side compared dito sa left side. And kung i-stretch siya, mas maraming accumulation dito sa may right side compared dito sa left. Yung sa left, okay pa eh. Okay pa siya. I think what happened is, hindi ko na-blend ng maayos yung concealer dito sa right side bago ako nag-powder. Kaya ganyan. Mas mas parang maraming accumulation. Kung titignan lang ng ganito, wala kang, even itong yung close-up or closer sa mirror, wala kang makikitang micro-creasing. Pag in-stretch mo siya, kung meron man, sobrang hindi siya malalang malala. So, i-blend ko na siya ngayon guys. As of the moment, nagagandahan ako dito sa concealer and nahanap ko na ngayon yung kasundukong powder sa under eye, which is itong Huda Beauty na Easy Bake Loose Setting Powder, and my favorite shade is Cupcake.
And then, kaka-order ko lang nung isang shade, yung shade na next dito, yung mas yung yellow ng konti. And ito try ko din kasi mahilig akong gumamit ng medyo pinkish na powder sa under eye kasi may kasama na siyang parang color correcting. So, tignan natin kung mag-work sa akin yung isa pang shade after this, itong cupcake. So, after ng cupcake. Pero, balik tayo dito sa concealer, guys. Okay siya. Yan, ngayon na na-blend na, okay na siya ulit. Mas malalim lang siguro talaga yung wrinkle ko dito, yung major fault line ko dito sa my right side compared dito sa left. Pero yung smoothness overall, okay pa siya, guys. Okay pa. Kaparehas nung kanina, mas nganganga yung fault line ko dito sa right side compared dito sa left side. Pero overall, smoothness nung eye area, okay naman, guys. Pag ini-stretch, wala naman, parang parehas lang. Hindi naman sa wala naman. Parehas lang sila ng dami sasabihin ko sana wala naman masyadong pinagkaiba. Kasi nga, parehas lang sila ng dami ng parang na-accumulate na products dun sa may crease pagka ini-stretch. Yung micro na mga wrinkles, same lang din as nung kanina. So, ang hirap mag-decide, guys, kasi hindi siya yung pangit na pangit. Maganda nga lang siya. For some reason, mas maganda siya dito sa may left side ko compared dito sa right side ko in terms of yung pagbuka at saka pag-accumulate nung product. Smooth siya, guys, eh. Hindi ko siya parang i-consider na pangit na pangit. Okay siya, guys. Pero the reason why parang sabihin na natin hindi ko siya i-keep kasi meron akong mga concealers na mas okay yung finish dito. Pero kung wala pa akong, let's say, nahahanap na concealer na okay yung finish sa akin, lulusot siya. Kasi okay naman, guys, yung okay yung texture niya, okay yung coverage niya, okay yung finish niya. Gumanga nga lang siya dun sa may yung major na crease ko, yung major na fault line ko. Pero kung mabiblend naman siya every now and then, wala na. Smooth na siya ulit. So, parang sabihin na natin medyo-medyo siya. I think sa hindi masyadong dry na under eye, mas maganda pa yung magiging finish nito. Ito yung sa akin, kahit na nilagyan ko na ng eye cream, tapos sinaluan ko pa ng maracuja oil yung eye cream para mas mag-moisturize siya, and kasundo ko yung powder na ginamit ko. Siya ngayon yung gustong-gusto kong gamitin na powder sa under eye ko. Even with that, may parang konting sira pa rin siya. Pero again, hindi siya yung masasabi ko na pangit sa akin. Ayun nga, meron na kasi akong mga concealer na mas maganda na yung finish compared dito. So, ayun, guys, I hope ma-try nyo siya kasi sa akin hindi siya nag-work, pero baka sa inyo maganda siya kasi hindi siya yung pangit na pangit. Mas pangit pa rin dito yung L'Oreal na infallible na concealer. Ito medyo katanggap-tanggap pa. I may keep it to use it as yung parang para dito sa may eyelid ko pag naglalagay ako ng eyeshadow, kasi hindi siya bright enough, hindi siya light enough, pero I might use it sa ibang part ng face ko na lang. So that's it, guys. I hope you learned something today, something helpful, and thank you for watching. Bye!